magpabayad ka. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Hindi mo kasi inaalam ang kinakalaban mo. Ayan tuloy. Ako lang ang maaaring manligaw kay Dina. At wala ng iba pa. Kung sino man ang susuway sa aking kagustuhan, ay talagang makakatikim. Hindi pa tayo tapos. Ipaghihiganti ko ang mga kasamang ginawa mo. Tignan lang natin kung kaya mo hindi mo pa ang kilala ang aking angkan. Magkakasubukan tayo. Magandang araw po sa inyong lahat mga kasityo. Ako nga po pala ulit si Joseph na nagbabalik dito sa channel na ito. Sana po masuportahan nyo rin ng channel na ito. Yung lamang po. Maraming maraming salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta. Lalo na yung mga naguunahan pa sa comment section binabasa po natin yan. Sana po'y mag-like lang po kayo, mag-subscribe sa mga bago pa lamang, pakipindot na rin po yung bell button, tapos mag-comment po kayo sa iba ba, yun lamang po. Maraming maraming salamat po muli. Simulan na natin ang kwento. Isang mapagpalang araw sa mga tagapakinig ng channel na ito. Hayaan nyong ipakilala ko ang aking sarili. Ako nga pala si Pepe at nais kong ibahagi ang aking kuwento ng buhay pati na rin ng aking laing pinagmulan. Sa unang tingin niya ay akalain mong isa lamang akong normal na tao, ngunit may nakakapangilabot na sikreto ang aking laing pinagmulan na pinilit kong kalimutan. Subalit palagi akong sinusubok ng panahon para muling balikan ang aking pinagmulan na naging parte na ng aking pagkatao. Ako po kasi ay nabibilang sa isang angkan ng mga mambabarang. Tama po kayo nang narinig. Mula pa sa aking mga kaninuninuan ay mga mambabarang na na pinagpasapasahan na ng aming angkan ng kanilang kaalaman sa mga pambabarang. Pero lingit sa kaalaman ng nakararami ay may iba't ibang uri ng mambabarang. Ang aking angkan ay nasa uri ng mga mambabarang na hindi nagpapabayad ng pera upang gumawa ng masama nababarang lamang kami kung kami na mismo ang naaagrabyado ng ilang mga tao saka hindi kami kaagad nagbibigay ng mga malalang sakit sa unang mga palipadhangin lamang at mga tigalpo pero kapag malaki na ang atraso sa amin ay dun pa kami gaganti ng malubhang sakit hindi naman namin ginagawang permanente ang mga yon dahil kapag nakikita namin nagsisiisi na ang mga taong isinumpa namin sa kanilang mga kasalanan ay unti-unti naming tinatanggal ang sakit na ibinibigay namin. Bata pa mga ako eh, tinuruan na ako ng aking lola na mambarang pero binalaan rin niya ako na huwag ko yung gagamitin sa kasamaan dahil babalik daw sa akin ang mga sumpang ibibigay ko. Kung sa kabutiang asal hindi naman nagkulang ang aking mga magulang sa paggabay sa akin kaya naman lumaki ako bilang isang taong mabuti at may respeto sa kapwa. Sinabi ko rin sa aking sarili na kaya kong mabuhay ng hindi ginagamit ang pambabarang na itinuro nila sa akin. Pero mali pala ako, dahil dumating din ang oras na kinakailangan ko itong gamitin. Sa lugar kasi namin ay kilalang mambabarang ang aming angkan, kaya madalas din kaming napagbibintangan sa mga bagay na hindi naman naming ginawa. Kagaya na lamang ng pambabarang sa isang kilalang hambog na pulis sa aming baryo, dahil kasi sa ugali nito ay marami siyang mga nakaaway, kaya siguro may nainis sa kanya at pinabarang siya. Pero ang lahat ng iyon ay sa amin na sisisi dahil wala naman silang ibang mambabarang na kilala kundi kami. Inamin naman ang aking ina na may lumapit daw sa amin upang ipabarang ang hambog na pulis. Pero tumanggi siya dahil hindi naman kami babarang ng na mga taong walang atraso sa amin. Pero wala talaga silang mapagbintang ang iba kaya kami ang kanilang itinuturo Isang araw ay nautusan akong bumili ng mantika sa tindahan. Pagkakatanda ko'y 15 anyos pala mga kunon. Dahil sarado ang tindahan na malapit sa amin, ay napilitan ako naglakad at naganap ng ibang tindahan. Ngunit palaging walang mantika sa mga napupuntahan ko, kaya naman napalayo ako ng napalayo. Nang makahanap ako ng tindahan na mabibilhan, ay nakita ko ang ilang mga kamag-anak ng hambog na pulis na nagiinuman sa may kalsada. Tinatawag nila ako at pinapalapit sa kanila. Noong una hindi ko sila pinapansin dahil alam ko ang kanilang sasabihin pero sila na mismo ang kusang lumapit sa akin. Apat sila na puro matitipuno ang mga pangangatawan samantalang ako ay patpatin lamang. Pinagtulungan nila ako at pinagpasapasaan at binugbog sa harapan ng taong mga dumaraan. Nakauwi lamang ako dahil may taong nagbalasakit sa akin. Hinatid niya akong hindi na makalakad at lamog-lamog ang katawan. Nang tanungin ako ng aking ama kung sino ang may gawa noon, ay tinuro ko ang mga kamag-anak ng pulis na hambog. Nagalit noon si ama pero na kaya niya itong kontrolin. Sinabi pa niyang re-resolvahin muna namin ang lahat ayon sa batas ng tao. Kaya naman pumunta siya sa barangay upang makaharap ang mga lalaking bumugbog sa akin. Dahil nga kamag-anak sila ng hambog na pulis ay malakas ang kanilang kapit sa barangay at sa bandang uli ay hindi man lamang nabigyan ng ustisya ang pambubugbog na ginawa sa akin. Ilang araw pang pa lumipas ay nagpasya silang barangin ng mga taong yon. Pero nagsuwestiyon ako sa aking mga magulang. Sinabi ko na kung maaari ay ako na lamang ang gaganti para sa aking sarili. Hindi ko kasi nagustuhan ang ginawa nila sa akin at ang pagkampi sa kanila ng kapitan ng barangay. Pinayagan naman ako ng aking mga magulang kaya gumawa na ako ng ritual upang bigyan ng matinding sakit ang mga kalalaki ang bumugbog sa akin. Masyado kayo matatapang dahil marami kayo at mas malalakas kaysa sa akin. Ngayon itikman niyo ang aking paghihiganti. Bulong ko habang inilalabas sa mga garapo ng iba't ibang mga lumilipad na insekto patungo sa bungong sinulatan ko ng pangalan ng mga lalaki. Ilang minuto lamang itatalab na ang lahat ng aking ginawa. Kaya naman napanatag na ang loob ko at nabawasan na rin ang aking galit. Iyan rin ang unang beses kong ginamit ang pambabarang. Gumaan talaga ang aking pakiramdam dahil sa pagganti pero ipinangako ko sa aking sarili na huli na yon na magbibigay ako ng malubang sakit sa isang tao at napangatawanan ko naman ito. Habang nag-aaral sa sekundarya ay hindi mapigilang mapagkaisahan ng mga kapwa ko estudyante may nagpakalat kasi sa paaral tungkol sa akin. Lahi daw kami ng mga mambabarang. Natotoo naman pero hindi yun dapat na ipagkalat. Marami sa aking mga kamag-aral ang sinasabihan ako ng kung ano-ano. Hindi ko na lamang sila pinapansin dahil mas pinipili kong magpasensya. Pero ang mga sumusobra naman sa kanila ay sinasampulan ko ng mga palipadhangin. Pero hindi naman gaanong kalala mga simpleng sakit lamang ng ulo at sakit ng tiyan ang pinakakawalan kong ritual at sapat na yun para sa kanila. Habang nag-aaral din ay may babae akong nagustuhan. Niligawan ko ang babae pero may karibal ako sa kanya. Ang karibal kong iyon ay hindi patas kong lumaban dahil sinisiraan niya ako sa babaeng liniligawan namin. Humantong pa ang lahat sa pamimisikal niya. Minsan ay sa ako kapag nakikita at madalas niya rin akong ipinapahiya may kabigatan ng kaunti ang ginawa kong palipadangin sa kanya. Hindi ko lamang pinasakit ang kanyang ulo, pinasakit ko rin ang kanyang tiyan at buong katawan. Hindi lang yon, tinanggal ko rin siya ng kontrol sa kanyang pagdumi, kaya naman napadumi siya habang nagkaklase. Naging tampulan siya ng tukso sa buong eskwelahan dahil doon. May mga nagsasabi din na nakarma siya dahil sa kanyang pag-uugali. Pero may mga nakakaalam na binarang ko siya dahil sa mga ginawa niya sa akin pero nananahimik lamang sila. siguro'y dahil natatakot sila at ayaw nilang matulad sa lalaking yon. Pero bandang uli ay hindi rin ako sinagot ng babaeng aking nililigawan. Matalino kasi ito at may ideya siya na ako may kagagawan nun. Pero hindi lamang ang babaeng iyon ang may alam na binarang ko ang karibal ko. Maging mismong karibal ko ay alam na ako may gawa noon sa kanya. Isang araw nang pauwi na ako sa amin ay tinambangan niya ako kasama ang kanyang mga tropa. Alam ko na noon na may balak silang bugbugin ako kaya naman gusto ko na silang unahan ng mga palipad hangin para sumakit ang ulo at hindi na ituloy ang binabalak nila sa akin. Pero habang bumubulong ako ng orasyon at agad nila akong sinugod, pinagsusuntok at pinagtatadyakan dahil naman patpatin ako hindi ko na nakaya ng depensa ng aking sarili. Iniwan nila ako noon na mata lamang ang walang latay. Hindi na ako makagalaw noon dahil sa natamong bugbog ng katawan. nang na rin ako kaya hindi sinasadyang sa daan na ako nakatulog. Nagising ako na nasa bahay na ako. Kwento sa akin ni ama na natagpuan daw niya akong walang malay at bugbog sarado sa kalsada habang pauwi siya galing sa trabaho kaya naman binitbit niya na lamang ako pa uwi. Matapos yun ay tinanong niya kung sino ang may gawa sa akin noon. Sinabi ko naman na gumanti lamang sa akin ang karibal ko sa panliligaw. Ginantihan ko rin kasi siya sa mga pamamahiya niya sa akin. Tinanong ako ni ama kung sino ba sa amin ang nanguna. Sinabi ko naman ang nagsimula ng lahat ay ang aking karibal sa panliligaw dahil palagi niya akong pinapahiya at sinasaktan. Pagkatapos ay sinisiraan pa sa aming nililigawan kaya tinuruan ko siya ng leksyon at pinahiya sa buong klase. Kaso nga lamang ay kumanti siya sa akin kaya naman bugbog sarado ako ngayon. Tinanong naman ako ng aking ama kung gusto ko robang iganti ang aking sarili. Sinabi ko naman na ayoko nang mabahira ng aking mga kamay kaya siya na lamang ang bahala sa akin. Matapos yun ay tinanong ni ama ang kanilang pangalan at binigay ko namang isa-isa. Nakaiga pa ako noon habang ginagawa ni ama ang ritual pero hindi na mga insekto ang ginamit niya kundi mga alupihan. Hindi raw kasi siya makakapayag na kinakayan-kayanan lamang sa paaralan ng kanyang anak kaya naman tama lamang ang parosang kanyang ibibigay. Sinabihan ako ni ama na huwag basta-bastang patatawarin ng mga lalaking iyon. Kailangan daw muna ilumod sila sa aking harapan At magmakaawa bago ko sila patawarin At kapag napatawad ko na raw sila Ay sabihin ko lamang kay ama upang tikil na rin niya ang pangbabarang Ilang araw din akong hindi nakapasok sa paaralan Dahil hindi ko pa rin maigalaw ang aking katawan Dahil doon ay hindi ko na malaman Ang kalagayan ng lalaking karibal ko pati ng kanyang mga kaibigan Pero mabuti na lamang sila na mismo ang pumunta sa aming bahay upang humingi ng tawad Nanggaling na rin kasi sila sa iba't ibang albularyo At lahat sila'y walang nagawa Ipinayo na lamang ng albularyo na humingi na lamang sila ng tawad Sa mga taong nagawa nila ng kasalanan Dahil kahit makapangyarihan Ay mabait naman daw ang nambarang sa kanila Noong unay ayaw ko pa silang patawarin Tignan niyo ang ginawa niyo sa akin Halos hindi ako makakilos at masakit pa rin ang katawan ko. Tapos gusto nyo patawarin ko kayo ng ganun ganon lang. Hindi naman sila makasagot noon, pati ang kanilang mga magulang. Pero ilang minuto lamang ang lumipas ay nag iyakan sila at lumuhod sa aking harapan. Hindi ko naman sila kayang teisin dahil mabait naman ako. Pagkatapos ay sinabi kong pinapatawad ko na sila at pinaalis ko na sila sa aming bahay Pagdating ng hapon ay ikinuwento na ng aking ina sa aking ama ang nangyari. Natuwa naman si ama at agad niyang binawi ang sumpa. Nang makatapos ako sa sekundarya ay sinubukan ko ng magtrabaho. Kadalasan kasi ng mga panahon namin ay ang mga matatalino at may kaya lamang ang nakakatungtong sa kolehiyo. Medyo kapos din kasi kami sa pera ng mga panahon yon. At hindi rin ako ganoon katalino kaya mas pinili ko na lamang na magtrabaho sinubukan ko maganap ng trabaho sa aming bayan. Ngunit minamalas ako dahil na rin sa reputasyon ng aking angkan. Dahil hindi ako makahanap ng trabaho sa aming lugar, ay naisip kong tumayo sa ibang bayan kung saan ay walang gaanong nakakakilala sa akin upang hindi na ako muling mahusgahan ng masama dahil sa aking angkang pinanggalingan. Sa unang sinusubukan ko munang kausapin ang aking pinsan na si Joel mula sa pamilya ng aking ina Balita ko kasi nagtatrabaho siya sa kabilang bayan at baka matudungan niya ako. Agad akong pumunta sa bahay ni na Joel upang makausap siya at sakto namang linggo yon, kaya wala siyang trabaho. Pinsan baka nangangailangan kayo ng dagdag na tao sa trabaho nyo Basok mo naman ako. Naku Pepe, mabigat ang trabaho namin. Saka wala ka pa sa tamang edad eh. Lahat kakayanin ko basta makapagtrabaho lang. Wala kasi akong mahanap na trabaho dito sa atin dahil sa reputasyon ng angkan ng aking ama Ang alam ko kasi wala ka pang labing walo, ilang taon ka na nga ba? Labing pito na ako at sa susunod na taon ni eh, labing walo na ako Pero kapag tatanungin ako sa trabaho ay eh, sasabihin kong labing walo na Kaya mo bang mabuhat ng mabibigat? Kaya ko naman Ano bang trabaho mo kasi doon? Sa palengke, munting grocery lang. Sakto kasing umalis na yung kasama kong lalaki doon, kaya naman nagpapahanap ang amo ko. Ang trabaho lang natin doon ay mag-aayos ng mga paninda at magbubuhat ng mga pinamili ng mga parokyano kapag hindi nila kayang buhatin. Sige, kayang-kaya ko yan. Sige, tumuwi ka muna at mag ka ng mga gamit mo na pang isang linggo. Mamayang hapon ay isasama kita sa nirerentahan kong kwarto at ipapakilala na rin kita sa amo ko bukas ng madali ka lamang makapasok. Ang sabi kasi niya sa akin magsama na lamang ako. Siya nga pala, lingguhan ng uwi ko rito sa atin dahil masyadong malayo at puyatan ng trabaho natin doon. Anong puyatan? Madaling araw ng alas 4 ang pasok at alas 4 din ang hapon ng pagsasara ng tindahan. Minsan umaabot ng alas 5 kung maraming bumibili. Kaya ko naman kumising na madaling araw basta maaga akong makakatulog ng gabi. Sige, magayos ka na naman ang gamit mo. Pagkatapos noon ay umuwi na ako sa aming bahay. Nagpaalam muna ako sa aking mga magulang para alam nilang hindi ako makakauwi ng mga ilang linggo. Sinabi ko rin si Joel na aking pinsan ang makakasama ko para hindi sila mag-alala sa akin. Pinayagan naman nila ako kaya inayos ko na ang aking mga gamit mga normal na gamit lamang ang aking dinala, mga damit at mga gamit para sa personal na kalinisan. Hindi na ako nagdala ng mga gamit kong pambarang dahil inaasahan kong hindi na yun magagamit at pipiliting kong lumaba ng patas. Nanganda na ang late, pumunta na ako sa bahay ni na Joel, ganoon kasi ang tamang gawin upang hindi ko na siya paghintayin. Dahil ako ang nangangailangan ng pabor. Nang makapaganda na rin ang mga gamit na dadalhin si Joel ay umalis na nga kami. Sumakay kami ng padyak hanggang sa makarating sa bayan. At nang naroon na kami saka kami sumakay ng bus. May kalayuan din kasi ang bayan na yon. Nasa tatlong oras din ng biyahe kaya gabi na kaming nakarating. Malawak ang kwartong tinutuluyan ni Joel. Pang dalawang tao kasi yon at hindi siya makahanap ng makakasama kaya sinolo niya ito pati na rin ang bayad sa renta. Nang makapagpahinga kami na pag-usapan na rin namin ang bayad sa upa dahil magsisimula pa lamang ako magtrabaho ay ililibre niya raw ako ng isang buwan. At pagkatapos ay maghahati na raw kami sa bayad. Napakabait ni Joel dahil hindi lamang daw renta ang ililibre niya kundi pagkain na rin. Libre na raw kasi ang almusal at sa trabaho kaya naman hapunan na lamang ang poproblemahin. problemahin. Matapos kaming mag-usap ay kumain na kami at nakatulog na ako kaagad. Kinabukasan ay agad akong ginising. Alas 3.30 pa lamang noon pero nakita ko na si Joel na nagpapakulo na ng tubig para pang kape. Nakahanda na rin siyang maligo noon. Matapos ng makapaligo ni Joel ay sumunod na ako. Naligo at nagkape at nang mag alas 4 na inaya na niya ako. Dapat daw ay bago mag alas 4 ay naroon na kami upang buksan ng tindahan Malapit na lamang naman iyon sa tinitiran niya kaya naman nilakad na lamang namin. Nang makarating ha kami sa tindahan ay itinuro na ni Joel sa akin ng lahat ng kailangan kong matutunan. Ipinakilala na rin niya ako sa kanyang amo na si Mang Boyong at sa kaherang si Dina. Maganda si Dina. Malapor sila na ang balat. May pagkasingkit ang mga mata. Makipot ang mapupulang mga labi. At maganda rin ang hugis ng katawan. Unang pagkakita ko pa lamang kay Dina'y nabigani na ako kaagad. Akala ko kasi nakakita na ako ng anghel na nagkatawang lupa. Hindi ko pa alam noon kung may kasintahan na ba si Dina. Sa ganda niyang yun ay imposibleng walang nagkakagusto. Pero ang nasa isipan ko noon, sana'y wala pa. Nakipagkamay ako kay Dina at naramdaman kong napakalambot ng kanyang mga kamay. At napansin naman niya na matagal ko nang hinahawakan ng kanyang kamay. Kaya naman ngumiti siya at sinabing baka mabalian na siya ng daliri. Agad naman akong humingi ng paumanhin sa nangyari. Pagkatapos si ginawa ko na ang aking trabaho. Lumipas ang ilang buwan at naging maayos naman ang aking pagtatrabaho. May mga parokyano kasing nagbibili sa akin ng tip kapag ginahatid ko sila at iniipon ko ang mga yun para sa aking kinabukasan. Binabala ko rin kasing magtayo ng negosyo dahil nakikita kong mas maigi iyon kaysa sa pagtatrabaho. Sa ilang bonding pagtatrabaho ko doon Ay naging malapit sa akin si Dina Nalaman ko rin wala pa siyang nagiging kasintahan At isa lamang ang kanyang manliligaw at balita ko ay napakasugid nito Siya si Joseph Mula siya sa isang mayamang pamilya dito sa bayan na pinagtatrabahuhan ko Kilala't kinatatakutan daw ang kanyang pamilya Kaya naman ang malaman ng lahat na nililigawan niya si Dina Ay wala nang nagtanggap manligaw sa dalaga Ayaw daw kasi nilang makalaban si Joseph dahil takot sila sa pamilya nito. Dahil sa aking kuryosidad ay napatanong ako kay Joel. Insan, bakit kinatatakutan dito yung maliligaw ni Dina? Hindi mo pa ba alam? Akala ko'y nabanggit na sa iyo ni Dina o ng iba pang mga taong naging kakilala mo rito. Hindi pa nga eh, ayaw naman nilang magsalita kung bakit. Basta ang sinasabi nila eh, huwag ko si Dina dahil kinakatakutan daw si Joseph at ang kanyang pamilya. Sige, papaliwanag ko na lang sa iyo. Alam ko naman kasing hindi niya ako mababalikan kung sasabihin ko ito sa iyo. Ang pamilya ni Joseph ay eh kinakatakutan dito dahil katulad nyo sila na mambabarang. Pero hindi sila kagaya nyo na mambabarang lamang kapag inaapi. Masasama silang mga mambabarang. At kahit na sino'y binabarang nila kung ayaw nila sa mga ito o kinakalaban sila kaya naman wala nang may gustong manligo pa kay Dina. Kaya pala, ngayon naiintindihan ko na. Eh bakit nga pala hindi siya sinasagot ni Dina? Hindi ba siya natatakot na barangay ni Joseph? Alam kasi ni Dina na mahal siya ni Joseph. Kaya hindi ito nagtatangkang saktan si Dina at ang pamilya niya. Tugon naman ni Joel. Matalino rin pala itong si Dina no. Hindi lang basta maganda, may utak din. Bakit mo nga pala na itanong lahat ng ito? Tanong ni Joel. May bala kasi ako akong ligawan si Dina eh. Sigurado ka na ba dyan sa binabalak mo? Mahirap kalabanin ng pamilya ni Joseph. Basta ako nang bahala dun. Hindi ako magpapatinag sa Joseph na yon. Matigas ko namang tugon. Matapos yun ay sinabihan na lamang niya ako na parating mag-iingat. Sinabi ko namang kaya ko ang aking sarili at nararamdaman ko kung babarangin ba ako ni Joseph. Ilang linggo pa ang lumipas at nakaipon na rin ako ng lakas ng loob para sabihin kay Dina ang aking nararamdaman. Sa trabaho kasi namin ay magkakaiba ang oras ng pagkain. Mauunang kumain si na Joel at ang isa pang kaherang si Chona. Pagkatapos naman ay kaming dalawa naman ni Dina ang magkasabay. Parati kasing bukas ang tindahan at ganoon ang patakaran upang hindi wala ng mga nagbabantay. Sa tagal ko nang kasabay sa pagkain si Dina ay eh medyo nagiging malapit na rin kami sa isa't isa. Nagsasabihan na rin kami ng mga gusto namin at mga problema sa buhay. Para na nga kaming matalik na magkaibigan kaya pinagkisipan ko na rin ang gusto kung liligawan ko ba siya talaga dahil maaari itong makasira sa aming pagkakaibigan. Matapos kaming kumain ay eh hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa kagad ko nang sinabi kay Dina ang aking layunin. Dina, kung iyo sanang mamarapatin eh, may ibig akong sabihin sa sa'yo. Panimula ko, agad naman siyang tumingin sa akin ng seryoso at tinanong kung ano ba ang sasabihin ko at mukhang napaka-importante raw. Dina, alam kong ilang buwan pa lamang tayong magkakilala at sa ilang buwan na yun eh, nakilala kita ng gusto. Sa kaunting panahon na yon, ay eh, napalapit ka na sa akin at hindi ko napapansing na na pala ang loob ko sa sa'yo. Dina, kung mamarapatin mo sa eh, gusto kitang ligawan. Salaysay ko pa. Sa sinabi kong yun, ibahagya pa siyang napatunganga. Pagkatapos, itinanong niya kung bakit daw ba siya. Marahil, alam mo na siguro ito, pero akin pa rin sasabihin upang maliwanagan ka. Napakaganda mo, Dina. Para kang anghel na bumaba mula sa langit at nagkatawang tao para lamang makasama ko. Hindi lang yun ang nagustuhan ko sa iyo. Mabuti ang iyong kalooban at magaan ang loob ko sa iyo Dina, hindi ka mahirap mahalin Dahil sa mga angkin mong katangian Kaya sana ibigyan mo ko ng pagkakataon upang mapatunayan ko ang pagmamahal ko sa iyo Buong tapang kong wika Matapos marinig ang aking sinabi, napaisip muna ng bahagya si Dina At nagibang ang emosyon ng kanyang muka Naisip ko na baka'y hindi niya ako payagan pero nagkamali pala ko Sinabi niya na ipapakilala raw muna niya ako sa kanyang mga magulang at sila raw ang magsasabi kung pwede ba akong manligaw. Sumangayon naman ako sa sinabi ni Dina pagkatapos ay sinabi niyang sabay na raw kaming umuwi dahil madadaanan ko naman ang kanilang bahay. Bumayag din ako sa kanyang gusto para kasi sa akin ay mas maigi iyon dahil makakasabi ko siyang maglakad at maihahatid pa. Pakiramdam ko noon ay eh parang napakabagal ng oras. ganon siguro talaga kapag sabik na sabik ka at may hinihintay. Nagpatuloy na ako sa pagtatrabaho hanggang sa dumating na ang oras na aking hinihintay. Ang oras ng alas 4. Iyon kasi ang oras ng pagsasara. Nagpaalam muna ako noon kay Joel na hindi ko siya makakasabay na umuwi sa aming kwarto dahil ihatid ko si Dean at aakit ng ligaw sa kanilang bahay. Pinayagan naman ako ni Joel at sinabi ang muling mag-iingat lalo na't hindi ko kilala ang babanggain ko. Sinabi ko naman na kaya ko ang aking sarili at nagpaalam na nga ako sa kanya. Habang naglalakad kami ni Tina pa ay hindi ko mayuwasang itanong ang tungkol sa kanyang manliligaw na si Joseph. Tinanong ko kung pinapupunta rin niya ba ito sa kanilang bahay upang may pagpaalam sa kanyang mga magulang. Sumagot naman siya at sinabing lahat ng mga nauna niyang nanligaw ay ipinakilala muna niya sa kanyang mga magulang pero nang manligaw daw sa kanya si Joseph ay nagsipagatrasa ng mga nauna niyang manliligaw at wala nang mga nagtangkapang manligaw sa kanya Natatakot daw kasi ang mga ito kay Joseph Gaano na ba katagal na nanliligaw sa iyo yung Joseph na yan? At bakit hindi mo pa sinasagot? Sinabi naman niya na mayigit isang taon na raw siyang nililigawan ni Joseph pero hindi niya pa ito sinasagot dahil hindi naman niya ito gusto at napilitan lamang natanggapin ang panliligaw nito. Bakit hindi mo lang kasi tanggihan? Tanong ko naman. Sinabi ni Tina na naisip niya na rin yon, pero hindi lamang niya magawa-gawa dahil pinangangambahan niya ang kanyang mga magulang. Baka kasi may magawang masama sa kanila si Joseph kaya naman natatakot siyang tanggihan ito. Habang pinag-uusapan namin si Joseph ay napansin naman namin ito na papalapit sa amin. Nagmamadali itong lumapit at galit na galit na nagsalita. Dina, sino yung kasama mo? Sumagot na si Dina at ipinakilala ako bilang kanyang katrabaho. Pagkatapos ay sinabi rin niyang aakit ako ng ligaw sa kanya. Namula naman ang muka ni Joseph dahil sa galit. Anong manliligaw? Ako lang ang manliligaw mo at wala nang iba pang pwedeng umakyat ng ligaw sa iyo. Galit na sambit ni Joseph. Sumagot naman si Dina at sinabi na kay Joseph na nanggaling na manliligaw lamang siya. Kaya hindi niya raw hawak itong si Dina dahil hindi naman siya dito kasintahan. Isa pa'y wala raw siyang pakialam kung sino ang isasama ni Dina upang umakyat ng ligaw dahil pwede raw siyang ligawan ng kahit na sino o kahit kailan. Dahil sa sinabi ni Dina ay lalong naggalit itong si Joseph. At tinignan ako mula ulo hanggang paa na para bang sinusukat. Anong pangalan mo, kargador? Tanong niya sa akin. Gumanti naman ako ng titig na masama bago tumugon. Ako si Pepe at hindi ako isang kargador. Huwag mong hahamakin ang salitang kargador dahil marangal na trabaho yon. Wala akong pakialam sa iyo at sa mga sinasabi mo. Ang importante ikilalanin mo kung sino ang pinabangga mo dahil may kalalagyan ka. Pagbabantapan ito. Hindi ako natatakot sa iyo kaya lumabang ka ng patas. Pagkatapos noon ay iniwana na kami ni Joseph. Ramdam ko ang pagdadabog sa bawat akbang niya na halatang puno ng galit. Nang tuluyang makaalis ito ay pinuri naman ako ni Dina. Napakatapang ko raw kasi at hindi niya inaasahang hindi ako papasindak kay Joseph. Samantalang ang iba raw ay makita pa lamang ito mula sa malayo ay nanginginig na ang tuhod. Ganun lang kasi talaga ako kapag alam kong nasa tama ako ay pinaglalaban ko. Habang nagkukwentuhan ay hindi namin na malayang narito na pala kami sa kanilang bahay. Pinapasok naman niya ako at ipinakilala sa kaniyang mga magulang. Pagkatapos ay sinabi sa akin ni Dina na ako na lamang daw ang magsasabi sa kanila ng akin layunin. Magandang hapon po. Ako nga po pala si Pepe, taga kabilang bayan at dito po ako nagtatrabaho sa tindahang pinapasokan ni Dina. Naparito po ako upang sabihin sa inyo na gusto kong ligawan ng inyong anak. Panimula ko. Magandang hapon din sa iyo, iho. Alam mo ngayon lang ulit nagdala ng manliligaw dito si Dina bukod kay Joseph. Kaya nagtataka ko kung hindi mo ba kilala si Joseph o hindi ka man lamang natatakot sa kanya Tugon naman ang ama ni Dina Marahil ay, hindi ko po siya gaanong kilala dahil hindi naman po ako lumaki dito sa inyong bayan Pero kahit ganun eh may mga nababalitaan naman po ako tungkol sa kanya at sa kanyang angkan Pero hindi po ako natatakot sa kanya dahil kaya ko naman pong ipagtanggol ang aking sarili Pati na rin po itong si Dina Ganon ba iho? Alam mo kasi wala naman akong tinanggihang manliligaw ni Dina. Dahil siya naman talaga magpapasya. Ang gusto ko lamang ay ingatan mo ang aking anak at maging tapat ka sa kanya. Pagkatapos ay mag-iingat ka, lalo kay Joseph. Lahat kasi ng kumakalat na balita tungkol sa kanya at sa kanyang angka na totoo. Tugon naman ni Mang Nanding na ama ni Dina. Opo, mag-iingat po ako palagi. Saka matagal ko na po itong pinag-isipan at hindi ko naman po papasokin ng ganitong sitwasyon kung hindi po ako handa. Pagkatapos noon ay nagtanong pa sila ng mga iba pang personal na bagay sa akin. Sinagot ko naman ang kanilang mga tanong. At pagkatapos ay doon na nila ako pinakain sa kanila. Sinabi ko naman na nakakaya dahil ako ang manliligaw ngunit pinilit ako ng mga magulang ni Dina. Madalang lang naman daw kasi kaya naman hindi na ako tumanggi pa. Matapos kaming kumain ay na ako ng bagya at inihatid na ako ni Dina sa labas ng kanilang bahay. Doon ni nagpaalam na ako sa kanya at sinabing magkita na lamang kami ulit bukas. Pagkatapos ay sinabihan ko rin siyang huwag nang magbabaon dahil ililibre ko siya sa karinderya. Pumayag naman si Dina at nagpaalam na rin. Lumipas pang pa mga araw, mas lalong nahuhulog ang loob ko kay Dina. Napapansin ko naman ganoon rin siya sa akin kaya nga lang ay may isang asungot. Itong si Joseph. Dumating na lamang isang araw na naramdaman kong may nangangati sa akin likuran. Kinamot ko yun pero nang matamaan ng aking kuko ay nakaramdam kaagad ako ng sakit. Ipinatingin ko yun kay Joel dahil hindi ko makita at sinabi niyang may sugat daw. Para raw itong nakalmot ng manok dahil pahaba raw ito Sinabi ko namang imposibleng kalmot iyan ng manok dahil wala namang manok dito. Baka naman nasabit sa pako at napahaba pero hindi ko yun naramdaman. Pareho kaming nag kung saan ba galing ang sugat na yun pero bigo kaming pareho. Kaya naman pinabayaan na lamang namin. Iniisip kasi namin na maghihilom lamang din yung sugat kaagad. Kinabukasan ni nagulat ako nang may maramdaman akong mga gumagapang sa aking higaan. Nang buksan ko ay ilaw ay nagulat ako sa aking nakita Napakarami kasing uod na maliliit Ramdam ko rin na mas makatipa ang sugat ko sa likod Kaya naman sinubukan ko itong kamutin at naramdaman ko napakarami doon Gising na noon si Joel at nagkakapis siya Kaya naman ipinakita ko sa kanya ang aking likuran Nang makita ito ni Joel ay dumiretso siya sa lababo upang magsuka Bakit? Ano bang mayroon? Tanong ko pa Napakaraming mga gumagalaw Dumala ba sila sa sugat mo? Tugon naman niya Natulala ako sa narinig at nakapag-isip na sigurado Ay kagagawan iyon ni Joseph Pero kailan? Bakit hindi ko man lamang naramdaman? Pwede bang mauna na akong maligo? Pakisabi na lamang na hindi ako papasok At kailangan kong umuwi dahil sa nangyari Sige, mauna ka na maligo Ako lang bahala sa trabaho mo Basta makakabalik ka, kinabukasan na Oo, isang araw lang naman ako mawawala Paano nga pala si Dina? Anong sasabihin ko sa kanya? Sabihin mo na lamang na may inasikaso ako sa bahay. Ayaw ko kasing malaman niya ang gagawin ko. At ayaw ko rin malaman niya na binarang ako ni Joseph. Naligo na ako at pinilit kong tanggalin ang mga yun sa akin likuran gamit ang malamig na tubig. Noong una ay parang wala silang katapusan pero kalaunan ay nahinto na rin. Kaya naman lumabas na ako ng banyo at kagad na pinatakpan ng gasa at bulak kay Joel ang aking sugat. Mahirap kasi kung magsipaglabasan ulit ng mga yon kapag nasa biyahe na ako. Naitanong pa ni Joel kung bakit natagalan ako sa banyo. Malapit na kasing magalas 4 at hindi pa siya nakakapaligo. Sinabi ko naman na ang tagal bago maubos ng mga uod at naintindihan naman niya. Sinabi rin niya na mahirap talaga kapag kalaban itong si Joseph at malamang ay eh, hindi lamang ako ang nagawa niya ng ganon. Sinabi ko naman na wala lamang sa akin iyon dahil gaganti ako na mas malalapa Matapos yun ay naligo na si Joel at ako naman ay umalis na at pumunta sa istasyon ng bus upang makauwi na. Habang papalabas sa bahay na tinutuluyan namin ni Joel ay nakita ko si Dina. Tinanong pa niya ako kung bakit bihis na bihis ako gayong sa palengke naman kami nagtatrabaho. Hindi ko naman inaasahang magkikita kami at ayaw ko talagang ipaalam sa kanya na binabarang ako ni Joseph pero ayaw ko rin magsinungaling kay Dina. Kaya naman sinabi ko na lamang sa kanya ang totoo tungkol sa nangyari sa akin. Ipinakita ko pa sa kanya ang sugat na binendahan ni Joel. Kaya naman nag-alala siya sa akin at sinabi rin niya na sigurado siyang si Joseph ang may kagagawan noon. Sinabihan ko rin siya na huwag mag-alala sa akin dahil uuwi ako sa aming bayan upang ipagamot ang aking sugat at siguradong gagaling kaagad at makakapasok na ako kinabukasan. Nang malaman ng aking binabalak kay sinabi ni Dina, na gusto niyang sumama sa akin kasi isa raw siya sa mga dahilan kung bakit ako binarang ni Joseph. Pero dahil ayaw ko malaman niya tungkol sa akin lahi at sinabihan ko siya na hindi siya pwedeng sumama. Nagdahilan na lamang ako noon at idinahilan ko ang aming trabaho. Baka kasi mahirapan ang aming mga kasama kung dalawa kaming mawawala. Pero nagpumilit pa rin siya at sinabi niyang kilala ng aming amo si Joseph at maiintindihan daw nito kung bakit hindi kami makakapasok habang nag-uusap kami ni Dina ay sakto naman palabas si Joel. Nakita niya si Dina at kinausap kung pwede bang ipagpaalam niya kaming dalawa sa aming amo upang makasama siya sa amin. Sinenyasan ko noon si Joel na huwag papayag dahil sa lihim ng aking pamilya pero hindi yata niya naintindihan ang aking senyas at sinabi na lamang kay Dina na siya narawang bahala sa lahat. Nang mga sandaling iyon ay hindi ko wala mang gagawin kaya naman inasa ko na lamang sa swerte ang lahat. Nang makarating kami sa istasyon ng bus ay kaagad kong tinanong si Dina kung desidido ba talaga siyang sumama sa akin. Sumagot naman siya ng oo dahil gusto niya raw akong tulungan. Matapos yun ay muli ko siyang tinanong kung hindi ba siya hahanapin ang kanyang mga magulang kung hindi siya makakauwi mamayang gabi. Sinabi naman niyang matanda na siya kaya hindi na mag-aalala pa ang mga magulang niya pero nagtanong pa akong muli Paano kung akala nila yung kagagawa ni Joseph kung bakit hindi ka nakauwi? Baka mag-alala sila. Sinabihan naman niya ako na may tiwala sa kanya ang kanyang mga magulang. Kaya naman hindi ko na siya kinumbinsing huwag sumama at pinabayaan ko na lamang. Habang nasa biyahe, napapaisip ako kung sasabihin ko ba sa kanya ang tungkol sa aking pamilya. Pero may isang bahagi sa aking isipan na nagsasabing huwag dahil baka may pag-asa pa na may tago ko ito Lumipas ang ilang oras ay narating na namin ang bayang aking kinalakhan. Sumakay na kami ng padyak noon hanggang sa makarating kami sa bahay. Umaga na noon at tirik na ang araw, unang sumalubong sa amin ay ang aking ama. Pepe, napaaga kayata. Akala ko ba'y sa susunod na buwan pa ang uwi mo? Tanong ni ama. Ama, may problema po kasi pero sa loob na lang po natin pag-usapan ito nga po pala si Dina, nililigawan ko. Ano bang problema? Nabuntis mo ba itong si Dina? Hindi po ama. Matapos yun ay pumasok na kami sa bahay. Mabuti na lamang talaga at hindi katulad ang bahay namin ng bahay ng ibang mga mambabarang na may mga weirdong kasangkapan at mga itim na kantila na nagbibigay kilabot sa mga taong makakapasok. Normal lamang kasi ang aming bahay pero ang mga kagamitan namin sa pambabarang ipawang mga nakatago dahil hindi naman namin pinangangalandakan kung ano talaga kami. Magsalita ka nga anak. Ano bang sinasabi mong problema? Itinanan mo na ba si Dina? Hindi po yan ang problema ama. Uwi ka ako. Pagkatapos ihinubad ko na ang suot kong damit at pinabaklas kay ama ang gasa na inilagay ni Joel. Napamura pa noon si ama sa nakita at pagkatapos ay agad niyang ipinalabas kay ina ang kanyang mga kagamitan sa pambabarang na ikinagulat ni Dina. Kilala mo ba kung sino ang nagpabarang sa iyo o kung sino ang bumarang? Opo, kilala ko. Isa siyang masugid na manliligaw ni Dina. Ang pangalan po niya, Joseph. Sige, dalawa tayong gagawa ng ritual upang mas maging epektibo at upang matamaan natin ang lahat ng sangkot sa pambabarang sa iyo. Matapos kaming mag-usap ni Amay Saktory ng pagdating ni Ina may dala siyang isang garapon ng insektong kumakain ng laman, bungo ng tao, kutsilyo, itim na kandila at iba pang mga gamit sa pangkukulam Una'y sinugatan muna namin ni ama ang pareho naming mga kamay At gamit ang amin dugo ay kubuhit kami ng bilog at tsulok Sa gitna namin inilagay ang bungo ng tao at sa paligid naman ang itim na kandila Matapos yun ay ginawa na namin ang aming ritual Sinulatan ko na ang bungo ng pangalan ni Joseph gamit ang aking dugo at habang binibigas namin ni Ama ang ritual ay pinapatakan namin ng dugo ang bungo. Sa kalagitnaan ng ritual ay naramdaman kong kumagalaw muli ang sugat sa aking likod. Nararamdaman ko rin mas bumubuka pa ito at may mga insekto nang kumakagat sa akin. Napakasakit ng aking likod at gusto ko nang tigilan ng ritual. Napansin naman iyon ng aking ina kaya lumapit siya sa akin at isa-isang tinatanggal ang kung anumang insekto na nasa akin likuran. Nilagay din niya sa garapo ng kanyang nahuli at ginamit rin iyon na pangontra sa barang na ginawa sa akin. Na namin ni Ama ang ritual, ay pareho kaming nanghina. Habang naliligo sa tagaktak namin pawis sa halos wala ng lakas. Pero maganda naman ang kinalabasan dahil wala nang gumagapang na insekto sa akin likuran at mukhang naputol na namin ng sumpa habang nagpapahingay na alala kong kasama ko nga pala si Dina kaya naman iginala ko ang aking mga mata at nakita ko siyang nakaupo. Nakatingin siya sa akin at gulat na gulat ang itsura bukang hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Agad naman ako tumayo at lumapit sa kanya. Umingi ako ng pasensya dahil sa aking pagsisinungaling at inamin ko sa kanya na pamilya kami ng mga mambabarang. Pero hindi kami katulad ng pamilya ni Joseph hindi namin pinangangalandakan ng mga mambabarang kami at hindi rin kami nagpapabayad upang manakit ng iba. Ginagamit lang namin ang aming pambabarang upang makaganti sa mga taong nang lalamang sa amin. Kagaya na lamang ni Joseph at sinabi ko rin na sana ay maintindihan niya ako. Sinabi ko rin kay Dina na kung sakaling iwasan niya ako ay ayos lamang sa akin. Dahil kasalanan ko naman ang lahat. Pero sana huwag siyang matakot dahil wala akong gagawing masama sa kanya kait natanggihan pa niya ako. Hindi naman ako kinibuni ni Dina pero ayos lamang sa akin. Ang mahalagay na sabi ko ang mga salitang gusto kong sabihin sa kanya. Matapos ang lahat ay muli kaming nagbiyahe pabalik sa bayang pinagtatrabahuhan namin. Nagpaalam na ako sa aking mga magulang at nagpasalamat sa kanilang tulong. Habang nasa base kinakausap ko pa rin si Dina pero hindi niya ako kinikibo kaya pinabayaan ko na lamang. Nagpatuloy siyang ganoon hanggang sa makababa kami at inihatid siya sa kanilang bahay. Alas 4 na nang marating namin ang bahay ni Nadina at agad naman kaming sinalubong ni Mang Nanding at ibinalita niya sa amin na patay na raw ang mga magulang ni Joseph sa hindi malamang dahilan. Pagkatapos ay itong si Joseph daw ay nagkaroon ng iba't ibang sugat sa kanyang katawan. At lahat ng yun ay nilalabasan ng mga insektong kumakain ng laman ng tao kaya naman halos hindi na siya makakilos pa sa sakit. Nagulat naman si Dina sa kanyang naridig at nagtatakan tumingin sa akin. Tinugunan ko na lamang siya ng tingin din at tinanong ko si Mang Nanding kung saan naman niya nabalitaan ang mga yon. Sinabi naman ito na kalat na kalat na raw iyon sa kanilang lugar at tuwang tuwa daw ang mga tao dahil sa wakas ay hindi na sila matatakot pang muli ni Joseph at wala na rin mambabarang pa sa kanila. Nakingiti na lamang din ako noon pero sa loob ko ay nakokonsensya ako sa aking nagawa. Pero huli na ang lahat para sa pagsisisi dahil nagawa na namin iyon ni ama. Isa pa si Joseph naman talaga ang pasibuno kaya siya dapat na managot. Matapos kaming makapag-usap ni Mannanding ay nagpaalam na rin ako kay Dina. Tumitig lamang siya sa akin at bahagyang umiti ngunit hindi na nagsalitang muli. Pumuhi na lamang ako noon sa aming kwartong tinutuluyan habang iniisip si Dina. Marahil kasi ay hindi na niya ako kausapin dahil nalaman niya ang tungkol sa aking pamilya. Alam kong ayaw niya sa mga mambabarang na ni Joseph at baka mapagbintangan niya rin akong katulad nito. Pero ay pinagtanggol ko lamang ang aking sarili at hindi ko mapapayagang gaganon-ganonin lamang ako ni Joseph. Nakita naman ako ni Joel na nakatulala sa aking higaan. Tinanong niya kung bakit ako tulalat at kinamusta niya ang aking sugat mula sa barang ni Joseph. Sinabi kong ayos lamang ang mga sugat ko dahil naputol na namin ni ama ang sumpa. Ngunit may masamang balita. Nalaman ni Dina ang lahat ng tungkol sa akin kaya naman nangangamba ako. Na baka layuan niya ako dahil mula nang mapanood niya kami ni ama na ginawa ang ritwal ay hindi na niya ako kinibupa. Sumagot naman si Joel at sinabi niyang huwag daw akong mag-iisip ng negatibo dahil nakakapangakit daw yun ng negatibong enerhiya at ang dapat ko raw gawin ay hintayin makapag-isip-isip ng maayos si Dina dahil baka raw ay lamang ito. Matapos yun ay eh, iniwanan na ako ni Joel at sinabi niyang magpahinga na raw ako. Marahil ay napagod daw ako sa ritual at sa biyahe. Huwag na lang din daw ako masyadong mag-iisip ng kung ano-ano dahil baka mapagod lamang ako ng gusto at hindi na makapasok pa sa trabaho kinabukasan. Nang iwanan ako ni Joel eh nahiga na rin ako. Ramdam ko na rin kasing gusto ng sumuko ng aking katawan kaya naman natulog na lamang ako. Kinabukasan, alas tres ako nagising na gutom na gutom. Uhaw na uhaw. At nang makita kong may natirang pagkain si Joel sa akin ay eh agad ko yung kinain. Bilang ganti sa ginawa niya eh ako na nagpainit ng tubig na ipangkakapin niya at nagsaing na rin ako ng babaunin namin Magandin kasi ang gising ko at hindi ko nararamdaman ang sugat ko sa likod Mukhang humupa na ito Nang pumatak naman ang alas 4 Ay para ako nasasabik na parabang walang gana Marayla'y dahil ito kay Dina Pero hindi ko naman inaasahang mapapatawad niya pa ako Nasasayangan lamang ako dahil alam kong nahuhulog na rin ang loob niya sa akin Lalo na ngayong wala na akong kaago pa sa kanya pero nasira ang lahat dahil sa lihim ng aking pamilya at sana'y sinabihan ko siya habang maaga pa lamang upang hindi siya nabigla. Ilang minuto pang lumipas nang makita ko si Dina. Laking pasasalamat ko dahil pumasok siya. Kung hindi kasi siya pumasok ay malamang sisisihin ko ang aking sarili. Binati ko siya ng magandang umaga at sumagot naman siya ng kasual. Natuwa na ako doon. Kahit hindi man lamang niya ako tinignan sa mata, dahil alam kong kikiboy na niya akong muli. Nagimayos naman ang aking pagtatrabaho sa buong umaga hanggang sa dumating na ang oras ng kainan. At kagaya ng dati ay sabay kaming kumain ni Dina. Sabay pa kaming nagdarasal ni Dina habang kumakain. Wala kasing maririnig na ingay bukod sa pagdapat ng kutsara at plato. Nanatili kaming ganoon hanggang sa matapos. Pagkatapos kumain, lalabas sana ako upang magpahangin. Para na kasi ako mawawalan ng hininga sa loob ngunit pinikilan ako ni Dina. Sa unang pagkakataon mula pa kahapon ay tumingin siya sa aking mga mata at sinabihan akong huwag munang aalis dahil kakausapin niya ako. Hindi naman ako nagmatigas at sumunod na lamang ako sa kanyang sinabi. Pagkatapos itinanong ko kung ano ba ang aming pag-uusapan. Unang-una'y humingi siya ng tawad dahil sa kanyang inasal kahapon. Sinabi ko naman na hindi niya yun dapat gawin dahil tama naman ang kanyang ginawa. Kasalanan ko kasi ang lahat dahil nagsinungaling ako sa kanya. Sinabi naman ni Dina na may rason ako kaya ko yung nagawa. Dahil raw ayaw kong ipangalandakan ang aking pagkatao at ayaw kong katakutan ako ng mga tao. Sinabi rin ni Dina na kaya siguro ako nagtrabaho ng malayo sa amin ay walang tumatanggap sa aming bayan dahil sa pamilyang mayroon ako. Sinabi ko naman na ang kanyang mga sinabi Pagkatapos itinanong ko kung nakausap ba niya si Joel kaya niya nalaman ng mga yon. Sinabi naman niyang hindi at base lamang daw iyon sa kanyang obserbasyon. Pagkatapos ihinawakan ni Dina ang aking mga kamay at sinabi niyang pinapatawad na niya ako kung nagsinungaling man ako sa kanya. Magdamag daw niyang pinagisipan at napagdesisyonan niyang bigyan ako ng isang pagkakataon at hindi hindi raw niya ako sa, sa ginawa ko kay Joseph dahil alam naman niyang gumanti lamang ako. Kahit panawalan na rin ang mga magulang si Joseph dahil doon at nagkaroon pa ito ng malubang sakit. Nagpasalamat ako kay Dina dahil sa ibinigay niyang pangalawang pagkakataon at sinabi kong hindi hindi ko sa sasayangin. Tungkol naman kay Joseph ay sinabi kong babawiin ko rin ng sumpa sa kanyang pagkalipas ng isang buwan. At sana'y magtanda na siya sa pagdating ng araw na yon Matapos ang oras dami ng tanghalian ni Dina at sa pagtatapos niyon ay muli kaming nagkaayos at mas nalalapit pa sa isa't isa. Wala na kasi akong lihim na tinatago sa kanya at siya rin naman sa akin. Dumaan ang mga araw at sinagot na ako ni Dina. Nalaman ito ng kanyang mga magulang at hindi naman sila tumutol. Masaya pa nga sila dahil sa wakas ay nagkaroon na ng kasintahan si Dina at hindi na siya magugulo pa ni Joseph. Tungkol nga pala kay Joseph ay eh, naisipan ko rin ang kanyang sumpa. Ngunit dahil dalawa kami ni ama na gumawa noon ay muli ako umuwi at isinama kong muli si Dina. Noon ay pinakilala ko na si Dina bilang aking kasintahan at natuwa naman ang aking mga magulang dahil nagkaroon na ako ng kasintahan. At magkakaroon na rin daw sila ng apo. Sinabi ko na sa kanilang matatagalan pa yon dahil pag-iipunan pa namin ni Dina ang kasal. Ang tungkol nga pala sa aking pag-uwi ay sinabi kong bala ko nang bawiin ang sumpa ni Joseph na kasi siguro na kasi ako na nagtanda na siya at hindi na muli pang manggugulo sa amin ni Dina. Agara naman pumayag si ama sa aking gusto dahil katulad ko'y mapagpatawad din siyang tao. Isa pinapas lang na rin namin ang mga magulang ni Joseph nakasangkot sa pambabarang nila sa akin at sa tingin naman namin lahat ay sapat ng kaparusahan yon kay Joseph. Nang mabawi namin ang sumpay lalong gumaan ang aking pakiramdam. Hindi muna kami umalis kaagad ni Dina pagkatapos noon dahil nakapagpaalam na kaming isang linggong mawawala sa trabaho at ipinaalam ko na rin si Dina sa kanyang mga magulang. Gusto ko kasing makilala ng maayos ni Dina ang aking mga magulang dahil ganoon talaga ang aking plano kung ako ay mag-aasawa. Isa pa hindi maganda ang panimula nila dahil nang una kong isama si Dina dito sa amin ay nakita niya kami ni ama na ginagawa ang ritual ng pambabarang kay Joseph. Sa isang linggo naming pamamalagi sa aming bahay ay napalapit na si Dina sa aking mga magulang. Unti-unti na rin kaming nakilala ni Dina at nalaman niya rin ang buong kasaysayan ng aking angkan na mga mabubuting mambabarang at kahit siya rin ay naiingganyo at gusto raw niyang matuto. Sinabihan ko naman siya na mahabang proseso iyon dahil noong bata ako ay taon ang hinintay ko bago matutunan ng lahat. Sinabi naman niyang handa siyang mag-aral kahit ilang taon pa. Palagi naman daw kami magsasama at ako naman daw ang magtuturo sa kanya. Basta si Dina hindi ko matanggihan kaya naman kinonsulta ko muna si ama. Sinabi naman ni ama na ganoon din dati si ina pero nainip lamang ito sa sobrang tagal. Kaya naman pinayuan ako ni ama na pagbigyan na lamang si Dina sa mga gusto niya dahil tiyak naman na magsasawa rin ito. Nang matapos ang aming isang linggong bakasyon ay nagpaalam na kami ni Dina na babalik na sa kanilang bayan dahil na rin sa naiwan naming trabaho. Sigurado kasing pagod na pagod na ang aming mga kasamang sina Joel at Chona dahil isang linggo na silang walang kasama at karilyebo. Matapos yun ay pinayuhan na lamang nila kaming magingat at umalis na kami. Habang nasa biyahe ay hindi mayubasan ni Dina na sabihin sa akin kung gaano siya namang ha sa aming pamilya dahil raw may angkin kaming kakayahan na pwede namin gamitin upang yumaman kagaya nila Joseph pero hindi namin ito ginagawa at mas pinili pa raw naming magpakumbaba at magbanat ng aming mga buto. Sinabi ko naman kay Dina na iyon na nga ang nakasanayan namin at hindi nagkulang ang mga nauna sa amin sa paggabay at pagpapahalaga sa kabutiang asal. At sa mga oras na naitanim na sa mga sumunod na henerasyon hanggang sa amin ng aking pamilya. Napasarap ang kwentuhan namin ni Dina habang nasa biyahe at hindi namin na malayang nakarating na pala kami sa aming patutunguhan. Habang naglalakad kami ay may nakasalubong kaming kilala ni Dina. Nagsalita siya agad pagkakita sa amin at sinabing mabuti na lamang daw at dumating na kami dahil may problema sa kanilang bahay at kailangan naming makarating doon kaagad. Dahil sa sinabi ng taong yun ikinabahan kinabahan kami ni Dina hindi namin alam kung anong nangyari at kung may kinalaman ba doon si Joseph dahil mananagot siya sa akin kapag may ginawa siyang masama sa mga magulang ni Dina. Pagkarating namin ni Dina sa kanilang bahay ay nagulantang kami sa umaaling asaw na mabahong amoy. Nakakasulasok ito at lahat ng napapadaan sa bahay ay nakatakip ang ilong. Nang makapasok naman kami ay nakita namin si Mang Nanding na nakaratay. Puno ng sugat ang kanyang katawan at may lumalabas din kung ano nakagaya ng sa akin nang kulamin ako ni Joseph. Ang ina naman ni Dina na nag-aalaga kay Mananding ay magang magana ang mga paatados hindi na makalakad. Kaya hindi rin niya maasikaso ng mabuti ang kanyang asawa at madalang na lamang din makapagluto. Mabuti na lamang talaga at marami silang nakaimbak na dilata at mga tinapay kaya halos iyon lamang ang kinakain ng mag-asawa sa loob ng isang linggo. Dahil sa aming nakita magkahalong lungkot at galit ang naramdaman namin ni Dina. Lungkot dahil sa sinapit ng kanyang mga magulang. At galit dahil alam naming isang tao lamang ang may gawa ng lahat ng ito. Si Joseph. Nakita ko kung paano masakta ng lubos ang aking minamahal. Halos hindi siya magkanda o gaga sa pag-iyak niya. At paghingi ng tawad dahil pinatawad pa namin si Joseph. Kung sana raw ay hinayaan na lamang namin ito na magdusa sa kanyang mga kasalanan ay hindi na sana niya magagawang pahirapan ng mga magulang ni Dina. Galit na galit din ako ng mga panahong iyon kaya naman kumuha ko ng ilang mga uod at insekto na gumagapang sa katawan ni Mang Nanding at inilagay ang mga iyon sa garapon at matapos yon ay umalis na ako sa bahay ni Nadina. Tinanong niya ako kung saan ako pupunta at sinabi kong babakasan ko na ang kasamaan ni Joseph. Ipapatigim ko sa kanyang sumpang hinding hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya at kanyang dadalhin hanggang sa hukay. Pagkasabi ko ng mga katagang yun ay umalis na ako. Hindi naman ako pinikila ni Dina at hindi na rin siya sumama sa akin dahil sa pagkakataong ito ay mas kailangan siya ng kanyang mga magulang. Alas dos ng tanghali ng mangyari iyon at kung uuwi ako sa amin ay aabutin ako ng ilang oras at kinabukasan pa ako makakaganti. Gusto ko sana'y magawa ko yun sa lalong madaling panahon at mas maigi kung sa oras na alas 3 ng hapon dahil mas epektibo ang barang. Dahil wala akong mga kagamitan ay kumuha na lamang ako ng paraan. Pumunta ako sa palengke at bumili ng itim na kandila. Pagkatapos ay nagpunta ako sa simenteryo at naganap ng bungo ng tao. Naisip kong doon na lamang din gawin ang ritual upang kumakapagtawag man ako ng masamang espiritu ay sa simenteryo lamang din ang bagsak nila at hindi na madadamay pa ang bahay ni Nadina o ang kwartong nirerentahan namin ni Joel. Nang makuha ko ang mga kailangan ko, hinintay ko na lamang na magalas stress. Kaunting minuto lamang kasi ang natitira at nang pumatakan tamang oras ay sinugatan ko na ang aking kamay. Gumawa ko ng bilog at tatsulok na hugis gamit ang aking dugo. Pagkatapos ay itinirit ko na ang mga kandila sa paligid. At pagkatapos ay ginamit kong muli ang aking dugo upang sulatan ng pangalan ni Joseph ang bungo at pagkatapos ay inilagay ko na ito sa gitna ng tatsulok na bilog. Nang handa ng lahat ay sinimulan ko na ang aking ritual. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa noon at agad ko nang itinanim kay Joseph ang mga itinanim niya kay Mang Nanding. Habang ginagawa ko yun ay nagbago ang ihip ng hangin sa simenteryo. Mas lumamik na kasi iyon kaysa kaninang magsisimula pa lamang ako Napasado alas 3 pa lamang ng hapon Nararamdaman ko rin na parang may pumipigil na barang Sa itinatanim ko kay Joseph Kaya naman itinodo ko ang aking lakas hanggang sa mapasok ko Ang kung ano mang harang na yon Ilang sandali pa'y natapos ko ang aking ritual Inangina ako noon at naghahabol ng hininga dahil naubos na ang aking buong lakas Pero ang kapalit naman noon Ay ang paghinga ko ng maluwag dahil hindi na kami mag-aalala pang magambala ni Joseph. Binigyan ko kasi siya ng sumpa na hindi ko na mababawi kahit na magsisi pa siya at umiyak ng dugo sa aking harapan. Hindi rin ako nakokonsensya sa aking nagawa dahil ng mga panahong yon ay galit pa rin ang na nangingibabaw sa akin at ang galit na yun din ang nagbigay sa akin ng karagdagang lakas. Matapos ang lahat ng yun ay umalis na ako ng simenteryo. Iniligpit ko na rin at itinapo ng mga gamit dahil baka may makakita at mapagdaruan pa ang mga yon Mahirap na dahil baka makapagtawag pa sila ng kung anong mga nila lang Nang maayos na ang lahat ay dumiretso na ako sa kwartong tinutuluyan namin ni Joel at hindi na muna ako pumunta sa bahay ni Nadina May bayad din kasi ng dugo ang aking damit kaya kailangan kong magpahinga Naligo muna ako upang mawala sa akin ang amoy ng simenteryo at pagkatapos ay kaagad naman akong nakatulog Nalimpungatan ako ng bandang alas 8 ng gabi at nakita kong kumakain si Joel. Niyaya niya akong kumain at hindi naman ako tumanggi. Pagkatapos itinanong niya kung alam ko na ba ang nangyari sa magulang ni Dina. Oo, alam ko na. At inaamin ko na ako may kasalanan kaya nangyari yon. Bakit kasalanan mo? Ano bang ibig mong sabihin? Tanong pa ni Joel. Joel. Ako kasi ang nakaisip na patawarin na si Joseph at kinausap ko si ama na bawiin na ang barang sa kanya. Pero hindi ko naman alam na ganito palang gagawin niya kapag siya'y gumaling. Kaya naman lubos ang pagsisisi ko na pinatawad ko siya. Ganun ba? May hirap talagang pakisamahan ng taong yan. Ginawan mo na ng mabuti pagkatapos si susuklian ka pa ng masama. Masama din naman kasi yung ginawa ko sa kanya eh. Gumanti ka lang sa kanya Pepe dahil sa ginawa niya sayo. Ibig sabihin eh siyang nanguna at tinapos mo lang ito. At ang mga magulang naman ni Dina ang kanilang kinantihan dahil sa ginawa ko sa kanya. Ganyan talaga ang lalaking yan. Hindi lumalaban ng patas. Ano na bang plano mo ngayon? Lalo na't masama ang lagay ni Mang Nanding. Ani pa ni Joel. Tapos na ako sa pagpaplano Joel. Ginawa ko na kanina kaya naman pagod na pagod na ako at kagad nang nakatulog. Sigurado na rin akong gagaling na mga magulang ni Dina. Lalo na si Mang Nanding dahil naiganti ko na sila kay Joseph. At sigurado rin akong hindi na niya kami mababalikan pa o sino man sa atin. Dahil sa ginawa ko sa kanya, kailangan na lamang nating magbilang ng araw at paglalamayan na yon. Mabuti naman at nagawa mo ng mag-isa at hindi ka na humingi pa ng tulong sa iyong ama. Ginawa kong karagdagan ng aking lakas ng galit na nararamdaman ko kanina. Kaya naman nakaya ko siyang talunin kahit pa may pumipigil sa akin kanina. Matapos iyon ay, ay nagpaalam na sa akin si Joel. Tapos na kasi kaming kumain at mauuna na siyang matulog. Sumunod na raw ako kapag nakapagpahinga na dahil kailangan ko na rin daw magtrabaho bukas. Kinabukasan ay nagkita kami ni Tina sa tindahan at tinanong niya kung ano na nangyari sa akin kahapon dahil hindi na ako bumalik. May magandang balita raw kasi siya. Ikinuwento ko naman kay Dina lahat ng ginawa ko at natuwa siya dahil naipagiganti ko ang kanyang mga magulang at hindi ako napahamak. Matapos yun ibinalita niya sa akin na nawala na raw ang mga uod mula sa mga sugat ng kanyang ama tapos ay unti-unti na raw nawawala ang mga pamamaga ng paalang kanyang ina. Natuwa naman ako sa akin narinig dahil kahit papaano'y natulungan ko nga sila. Ilang araw ang lumipas ay napabalita namang pumanaw na si Joseph. May mga nagsasabing nagpatiwakal daw ito dahil sa hindi na niya makayanan ang mga karamang dumarating sa kanya. Nalungkot naman ako ng bahagya dahil kasalanan ko yon. pero kinumbinsi ako ni Dina na ginawa ko lamang ang tama at mas maigi na raw iyon dahil hindi na kami nito magugulo pang muli pati na rin ang mga ibang tao sa kanilang bayan. Lumipas ang mahigit isang taon ay eh napagpasya naming magpakasal ni Dina. Nagtayo na rin kami ng munting negosyo sa palengke. At magkatuwang namin yung pinalago. Sunod-sunod na rin ang pasok sa amin ang swerte kaya naman nilubos-lubos na namin. Hanggang dito na lamang po ang kwento. Maraming maraming salamat sa mga nakinig at sana'y nakapulot kayo ng aral o inspirasyon mula sa kwento ng aking buhay. 'Yon. Napakaganda naman ng kwento ni Sender itong si Pepe. Um, ang masasabi ko lang dito, kahit na may kakayahan yung pamilya niya o yung ang kanya na gumawa ng masama at mapaganda ang buhay, ay hindi nila ginawa. Bagus eh, gusto nilang magbanat ng buto. Yun yung nakakatuwa dito sa kwentong ito eh. Yung tipong may pagkakataong ka ng yumaman o makapagbagong buhay. Pero dahil alam mo may masasagasaan o may matatamaan, ay hindi mo ginawa at iniisip mo pa rin yung iba ng kapwa mo matatamaan. Kaya kay Pepe, salut ako sa iyo. Mabuhay ka. Huwag mo akong barangin ah. hindi ako yung Joseph na nasa kwento. Yun <laughs> lamang po. Maraming maraming salamat. At sana'y mag-comment din po kayo sa ibaba. Babasahin po natin yan.